bago na nung materials para sa tulay. Ayan, no. Poste yan. Ayan mga ka-viewers ko. Ayan, no. Ayan ang tunay na materials, no. Walang halong biro ito. Pulidong-pulidong trabaho nila dito sa Davao Summer Bridge. Yan po mga ka-viewers ko. Yan na po mga ka-viewers ko. Yan, nalagyan na po nila ng seat pile. Kasi poste rin ito eh. Ayan po. Kabkabin nila yan tapos lagyan na ng mating para buhusan. Yan, ganoon po yan. No? Ang ganda pagka-trabaho nila mga ka-viewers ko. Pulidong-pulido. Lagyan talaga nila ng seat piles. Oh. Yan o, kitang-kita po natin mga ka-viewers ko. Yan o, dami ng posting natapos. Yan po mga ka-viewers ko. Yan o. Okay. Yun po mga ka-viewers ko, yan. Nagbuhos na naman sila. Paniwagang ko na ito. Ayan po. Ayan o, mataas na yung buhos na. Siguro last na ito kasi medyo mataas na masyado. Ayan po mga ka-viewers ko. Ayan, makikita po natin yan o. Ano, magandang talaga yung trabaho nila. Pulido. Ito po mga ka-viewers ko. Ayan po. Ayan, kita po natin yung concrete mixer. Ano? Ano po, nabuhos na sila. Ayan. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, pag-subscribe na lang po. At isalin na rin yung notification bell para updating kayo sa lahat ng mga video kong ginagawa.